Magandang gabi po sa inyong lahat mga ka-viewers. Ito po ang inyong lingkod, Coach Julius Saromines, kung saan ang pag-uusapan natin ngayong gabi ay tungkol sa isang trending na company na ang One Naturalisa. Ano ba itong One Naturalisa? Ang One Naturalisa ay isang networking company kung saan lahat ng mga tao, mapa-empleyado, tambay, OFW, kahit anong estado ng buhay mo, ito, malaking tulong ito para sa inyo dahil nagkakaroon ito ng magandang opportunity kung saan pwede ninyo ito gawing negosyo through online or offline dahil nagbibigay ito ng magandang hanap buhay sa atin sa pamamagitan ng pa-part-time, no? Kung may trabaho ka, pwede mo ito maging part-time. So, ang One Naturalisa ay nag-start siya noong July 30, 2022. So, anong buwan na ta ngayon? From July, August, September, October, November, December, January, February. So, 7 months pa lang ang company. So, sa 7 months, maraming nang kumikita at isa na ako doon. So, ang One Naturalisa ay meron siyang mother company. Ang mother company niya is Dragonville 8 Corporation. Ang Dragonville 8 Corporation ay nagsisimula sila noong 2003. So, matagal na. Ang Dragonville 8 Corporation ay nagdi-distribute sila ng mga beauty health products. No? Beauty health products ang dinidistribute ng Dragonville 8 Corporation. Saan nila dinistribute ang mga product nila? Doon nila dinidistribute sa mga mabibigating company like Mercury, Watson, at saka South Star Drugstore. Sa palagay ninyo, mga ka-FB viewers, yung company na yun, nagdistribute sila ng mga magagandang produkto sa sa malalaking at bigating mga company like Mercury. Sa tingin nyo, kaya mga ka-FB viewers, tumatanggap kaya sila ng mga produktong pipitsugin lang? So, ibig sabihin, quality ang product ng Dragonville 8 Corporation at napakaganda siya. Bakit? Ano bang connection sa One Naturalisa? Ang One Naturalisa, inadapt niya ang MLM marketing o multi-level marketing sa pamamagitan ng ating CEO. Sino ang may-ari nito? Si Ramon T. Tulfo. Siya po ang may-ari ng One Naturalisa Company. No? Siya ang may-ari ng One Naturalisa Company, no, kung saan lahat ng mga tao na magkaroon ng pangarap sa buhay na gustong tutuparin at kulang ang kinikita nila sa ilang pagiging empleyado o di kaya'y sa kanilang kahit anong mga panghanap buhay nila, basta nakita nila kulang ang kinikita nila. So dito sa company, sa livelihood program ni Ramon Tulfo, sa kanyang company sa One Naturalisa, ang networking company business, malaking tulong to para sa atin. Alam mo kung bakit? Dahil pwede tayong mabago ang buhay ninyo sa tagal ng panahon sa pagiging empleyado or pagiging tambay. Naging palabas na tayo sa bansa para lang maghanap buhay para sa pamilya natin. So dito, malaking tulong ito para sa atin, no? Kung maintindihan nyo lang ito mga ka-viewers, sobrang magugustuhan ninyo. At pwede niyo itong gawin dito lang sa bahay. Kagaya ko, dito lang ako sa loob ng aking kwarto ngayon. Pagkatapos sa araw
full-time workman ako, nagtatrabaho ako, gabi, ginagawa ko tong negosyo through online. So, ngayon, mga ka-FB viewers, ano bang, kumpleto ba ito? Maraming nagtatanong kung ito ba isang legit na company. Yes po, 100% po, legit po ang company natin. Dahil, meron siyang DTI, no? Meron siyang DTI, wala, hindi, ano ko, pintilpin. So, meron siyang BFAD, aprobado siya sa BFAD, at saka sa FDA, lalo na ito, mga ka-FBBA, SEC registration. Ang company po natin ay registered po ng SEC. Ano ba itong SEC? Ang SEC ay isang Security Exchange Commission kung saan hindi ka pwede magpatayo ng company. Kung ito'y ang company mo ay tinatayo ay legal ng kanyang mga negosyo, hindi ka pwede makatanggap ng ganitong SEC registration. So, napakaganda talaga ang company natin, mga ka-FB viewers. So, ngayon, sa isang mahigit sa isang 7 buwan na kami dito sa community namin sa One Naturalist, sa mga ka-FB viewers. Sobra na pong dami ang kumikita na. Ito po, papatunayan ko po to sa inyo, mga ka-FB viewers, no? Mayroon ako ipapakita sa inyo. Morning po sa inyong lahat. So, ito ang Bilang Siya Fuentes team. So, from Calamba, Laguna. And graduate ako bilang isang guro. Pero ngayon, ang ginagawa ko is full-time ko na lang ginagawa yung aming business. So, nandito ako ngayon sa aming office sa Ortigas, sa Burgundy Empire Tower. Kasi kinuha ko yung aming one income na 10,000 pesos. So, maganda nito, yung aming CEO ng aming kumpanya ay walang iba si Sir or Idol Ramon Tunto na matagal nang tumutulong sa mga tao. So, kaya po sa mga naghahanap ng pagkakakitaan po dyan, mga estudyante, mga nagtatrabaho, or isang OFW, or tambay, pwede ka po dito sa aming negosyo. Kaming magaganda at quality ng produkto. At the same time, meron kaming free health consultation and meron kaming free scholarship program. At the same time, meron kaming free training na kung saan ituturo namin paano namin kinita ito 10,000 pesos sa loob ng isang so kaya po sa aming interagency po dyan, so mag-take action na po kayo and sa mga nakausap ko na, ayan, mag-take action na rin po kayo. Mag-join na rin kayo para kayo naman ang susunod na kumita ng 10,000 pesos sa loob ng isang week. So God bless and thank you po sa inyo. Diba? Nakita nyo, mga ka-FB viewers, isa lang yun sa proof na meron tayong kikitain dito. Once tayo'y pumasok sa ganitong community at gawin itong nating part-time, napakaganda. Huwag nyo lang iwan yung mga trabaho, priority mga full-time work ninyo kung kayo nasa trabaho. Ang importante niyo dito, mga ka-FB viewers, mindset. Gamitin yung utak mo. Maging wise tayo, mga ka-FB viewers. Hindi lang yun, ito pa. Mayroon pa ako ipapakita sa inyo. Ito po. Yan. Si Lyndon Romano. Si Lyndon Romano ay kumikita na siya within 6 months and 2 weeks. Within 6 months in 2 weeks, just imagine. Magkano kinikita na niya? 1.5 million. Kayo, isipin nyo, posible bang kitain ba natin ito? Yes, posible. Pag gusto mo lang. Pag ayaw mo, stable pa rin ang buhay natin ngayon. Kung ano man na tayo ngayon, ganun pa rin ang maging resulta natin sa susunod pa nga taon. So si Lyndon, no? Si Lyndon ay isa lang itong OFW na ngayon ay naging full-timer na siya sa One Naturalist siya. Imagine. Kayong mga nasa FW diyan, marami na ako na-encounter, marami na ako na-share sa mga FW, paragi silang busy.
busy ako, wala akong oras. Tanong ko sa'yo, hanggang kailan kayo magbisi-bisihan? Oh, I tell you frankly, kailan kayo bibisi? Alam mo ba kung maging stable, may stable pa ba yung paghahanap buhay nyo doon sa abroad? Ano lang yan contract lang yun Pag uwi nyo sa Pinas, anong gagawin nyo dito sa Pinas? Magninegosyo pa rin kayo. Kaya lang, matanda na. No? Hindi na kaya kayong magnegosyo dahil matanda na. Dapat ngayon bata pa lang kayo na meron na kayong trabaho abroad, gawin niyo yung part-time itong Juan Naturaleza. No? Ito pa, meron pa ko ipakita sa inyo. Masarap to. Ito nag sa live Zoom ito si Lyndon. Nag live Zoom siya. Nag-attend ako sa live Zoom niya at nagpaparapol siya. No, nagpaparapol siya. Hindi napaparapol, nag-select siya ng nagpili siya ng 10 katao na mabigyan niyang 200 GCash at isa doon ako napili niya sa kanyang tanong. Meron siyang tanong, ano ito? Ito. Tingnan mo. Ito na po ang ating last winner. Congratulations sa Julius Saromines. Okay. Reason ko po why ako nag-join dahil sobrang hirap ngayon at lagi taas presyo ng bilihin. At maliit lang ang sahod. Okay? Kailangan ko ng extra income tulad nito para matulungan ko ang pamilya. Okay? Mga tao naghahanap ng pagkakakitaan at gusto mo masenso. Again, congratulations, okay? Sa 10 tao. Di ba? Napakasarap pakinggan. Tinatawag mo yung pangalan, naging winner ka pa. Oh, di ba? So, ito, share ko lang ito sa inyo dahil talagang totoo naman itong sinasabi ko sa inyo mga ka-FB viewers. Bukas, trabaho naman ulit, full time. Todo sikap tayo para lang kumita, no? So ito ngayon lang ito na-receive ko yung yung reward, no? Reward ko sa company. Bigay sa company sa akin. Sa pagnegosyo ko through online, ito lang part-time lang. Gawin nyo lang full-time yung trabaho nyo, pero ito yung part-time nyo. Pero dapat maging wise tayo. Ito. Yan, kita nyo na. Katanggap na ako ng reward. So, part-time lang mga ka-FB viewers. Yun lang mga ka-FB viewers, sa susunod na video ko, i-share ko sa inyo kung paano kayo sumali dito. Hanggang lang dito, kasi pag pahabain ko pa itong video ko, nasa 13 minutes na tayo. Alam kong hindi nito matatapos dahil alam niyo na, ang daming mga makikita dito sa social media na talagang parang parang hihilain ka sa mga ibang mga mapanood natin, hindi naman natin mapakinabangan, lalo naman tayong nasasayang ng oras natin. So yun lang masasabi ko sa sunod na video. I-explain ko sa inyo kung paano tayo sumali dito. At gusto ko lang nyo pakinggan nyo na mabuti. Isipin nyo mabuti, isa puso nyo. Dahil alam ng buong may kapal natin kung ano mga kinakailangan natin mga ka-FB viewers. Sasagutin niya yan kung taos puso kayong nananalig sa kanya. Ang daming opportunity nito nagsalipagan dito sa FB viewer, sa FB mga ka-FB viewers. Kaso lang, mag-ingat lang tayo sa mga opportunity na yan. Bakit ko dito ko pumasok sa kay Ramon Tulfo? Dahil kilalang kilala siya sa social media. Matutulungan tayo sa mga kinakailangan natin, sa mga problema, dahil mayroon siyang programa sa kanyang pinasa namin sa kanyang anak, no? Dati man siyang
isang journalist, no? Meron siyang programa sa radyo na isumbong mo kay Tulpo. Ngayon, pinasa na sa kanyang anak na si Patrick. So, kung mayroon tayong mga problema sa mga inaapi ba tayo sa ibang tao, pwede tayo makasumbong dito libre kay Rapido ni Patrick Tulpo. Yun po. So, sa susunod na video ko, abangan nyo sa susunod video ko mga ka-FB viewers. I-share ko sa inyo naman kung paano sumali. Yun lang po. Sa susunod na video, paano sumali, cut na naman tayo. Susunod video naman, i-explain ko na po paano ang marketing plan at saka mga produkto nito mga ka-FB viewers. Yun lang po ang mga ka-FB viewers. Maraming salamat. At kung may tanong kayo, huwag kayong magtanong sa akin. I-comment nyo lang ako below o i-PM nyo lang po doon sa messenger. Maraming salamat mga ka-FB viewers. Hanggang sa susunod. God bless you all.